dapat tulo-tulo lang din. Kaya masakit yung smart. Dapat tulo-tulo lang din. Kaya masakit yung smart. Hello! Katahakbang sa lupa'y So gitry na mo ning pedal boating diri sa Eco Park. nalulunod sa batikos Okay, so nice kayo. sa kung ano lamang kaya ko. Bye. Bigang-bigang sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan na to Nice. patungo? What the next? The tungkod is real. Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, Wala lagi na sila nagpit-patsak. pero di ka nag-isa, kaya't lumaban ka I'm driving! at sabihin ako naman muna. Ato ka rito ba? Ato ka rito. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila husga. Bakit perfecto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ang mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan nang makapunta sa paroroonan. Kung dahan-dahan